Hello mga dear! Welcome to another English lesson na Tagalog ang explanation with me here, Teacher Maya. And for this video, tatalakayin ko kung ano ang relative clauses at paano sila gagamitin sa sentences. Please make sure to subscribe to this channel kung gusto niyo pang mapalalim ang kaalaman tungkol sa English language structures para sa mas tamang paggawa ng sentences for communication or exam purposes. And if magugustuhan mo ang content na to, please like and share para mas marami pang makabenefit sa lesson na to. Thank you so much. Ang relative clause ay isang dependent clause. Ang clause ay group of words na merong subject at verb. Meron itong dalawang klase, ang independent at dependent. Yung independent ang ginagawang complete sentence. Ang dependent ay ginagamit pang dagdag ng impormasyon na nasa mga independent clauses. Ang mga dependent clauses ay hindi ginagamit na walang kasamang independent clauses. Kaya nga dependent sila. Ang relative clause ay isang dependent clause. Ginagamit ito kasama ang independent clause. Unlike independent clauses na normally ang subject ang simula ng sentence, kagaya ng the child sa the child came back, ang dependent clauses tulad ng relative clauses ay nagsisimula sa isang connecting word na nag-uugnay nito sa independent clause. Kagaya ng who sa I recognize the child who took the toy. Nagsisimula ang relative clauses sa relative pronouns na who, whom, whose, which, at that. Minsan, ang interrogative pronouns na what, when, at where ay ginagamit rin sa relative clauses. Ang mga relative clauses ay ginagamit as an adjective ng sentence. At bilang adjective, minomodify nito ang noun na parte ng independent clause na sinasabayan nito. At dahil dyan, makikita ang relative clauses kasunod ng noun na tinutukoy nito. Kaya sa dalawang examples, ang relative clauses na tumutukoy sa child ay kasunod ng noun na child. The child who at the child whom. Bakit kasunod ito ng noun na tinutukoy nito? Dahil ang noun na child yung antecedent ng relative pronoun na who at whom sa relative clauses na who took the toy at whom I took to the hospital. Ibig sabihin, itong who at whom na relative pronouns sa relative clauses ay tumutukoy sa noun na sinundan nito. Ang who at whom ay ang child. Pero bakit parehong child ang tinutukoy, iba-ibang pronoun ang ginagamit, who at whom? Kung mapapansin niyo sa unang example, ang who ay sinundan ng verb na took. Pero sa pangalawang example, ang whom ay sinundan ng subject na I. Sa unang example, ang who ang subject ng verb na took. Kung gagawin nating noun ang relative pronoun na to, ito ay magiging the child took the toy. At dahil ginamit ang clause bilang pang-describe ng word na child sa independent clause, hahalinhan ng relative pronoun na pang-subject ang the child na to. At gagawing who para makita natin na tinutukoy nito ay ang child na ginamit sa independent clause. Ang who ay relative pronoun na pang-subject ng clause. Tumutukoy ito sa noun na person, tao, kagaya ng child. So balik sa tanong, bakit whom ang ginamit na pronoun sa pangalawang example? Parehong noun na child naman ang tinutukoy, bakit iba-ibang pronoun ang ginamit? Ito ay dahil ang child na naging whom sa relative clause ay object ng verb na to. Para makita rin natin na object ng verb ng dependent clause ang relative pronoun, hahalinhan natin ito ng noun. Originally, itong clause na ginamit pang describe sa child ay ganito, I took the child to the hospital. At dahil ang child ay object ng took, kung isa-substitute na ng relative pronoun ito, whom ang gagamitin. At dahil ang relative clause ay gagamitin pang describe ng noun sa kabilang clause, dapat ang relative pronoun ang magiging katabi ng word na dinidescribe nito. Kaya ita-transfer ang location nito sa unahan. So from I took the child to the hospital, magiging whom I took to the hospital na. Katabi na ng whom ang noun na child sa kabilang clause.
Tandaan lang na mas madalas sa conversational forms, mga casual context or situations, hindi gumagamit ng whom ang user or speaker. Who pa rin ang madalas gamitin. Pero strictly grammar, especially sa formal context, lalo na kapag nagsusulat tayo ng essay or ng mga articles para sa klase or para sa trabaho, whom ang tamang pronoun. At isa pang dapat tandaan, kapag object ng relative clause ang tinutukoy na noun, kagaya nitong second example, minsan ino-omit na ang relative pronoun. So, kung makakakita kayo ng ganitong structure, ibig sabihin, ang noun na dinidescribe ng relative clause ay object ng verb nito. Hindi ito pwedeng gawin sa mga kagaya ng first example na subject ng clause ang relative pronoun. Dahil ang mangyayari, mawawala ang subject ng relative clause. So hindi na siya clause. Ang clause ay structure na merong subject at verb. Now, aside sa pagiging subject at object ng relative pronouns sa relative clauses, pwede rin silang gamiting panghalili ng possessive forms. Ang ginagamit dito ay ang whose. Originally, ang clause na to ay the child's toy is new. Ang toy ang subject ng clause na pagmamayari ng child. Ang child ay ang nag-possess ng toy. So, possessive form nito ang child na may apostrophe S. Kapag gagawing relative pronoun ang possessive form ng noun, whose ang substitute nito. Applicable din ang paggamit ng whose kahit hindi tao ang tinutukoy na noun. Ang mga na-associate natin na parts or qualities ng mga non-living objects ay pwedeng ma-express gamit ang apostrophe S. Traditionally, ini-express ito gamit ang of phrase para sa mga hindi tao like leg of the table, value of the money, title of the book. Pero over a period of time ay naging acceptable na gamitin ang apostrophe S like table's leg or money's value or book's title. At dahil dito, kung imo-modify natin ang isang non-human noun sa independent clause gamit ang relative clause na merong possessive form ng noun na yon, pwede nang gamitan ng whose. Kagaya nitong clauses na Jerry wrote a book at the book's title is catchy. Kung yung pangalawa ay gagamitin natin as modifier ng book, pwede natin gawin ganito. Jerry wrote a book whose title is catchy. Pero hindi ibig sabihin na ito na yung pinakamagandang structure na pwede nating gawin para sa meaning na gusto nating iparating. Although acceptable ang whose sa ganitong sitwasyon, meron pa rin hindi nag-a-agree dito. So pwede nating i-avoid ang paggawa ng ganitong structure na mas simple at walang kailangang mag-argue. Pwede siyang gawin ganito. Jerry wrote a book with a catchy title. So instead na clause ang modifier, phrase ang gagamitin. Prepositional phrase with a catchy title. Going back sa relative clause, minsan kapag ang relative pronoun ay subject ng relative clause, nako-confuse ang user ng structure kung singular or plural form ba ang gagamitin. Well, alisin natin ang confusion na yan. Ang relative pronoun ay tumutukoy sa antecedent nito, ang noun na sinundan nito. So, kung singular ang noun na tinutukoy nito, ibig sabihin singular ang relative pronoun. At singular din dapat ang verb na ipapares nito. Sa example, ang child ang tinutukoy ng who. So singular ang who, kaya has ang helping verb na gagamitin. Singular form. Ganon din kung plural ang antecedent. Plural din ang relative pronoun na ginamit as subject ng clause. So plural form din ang kapares nitong verb. At huwag sanang ma-confuse sa dami ng subject at verb na tinutukoy natin sa sentence na to. Ang who at ang has or have taken ay ang subject at verb ng relative clauses. Ginamit lang sila pang-describe ng noun na part ng main clause. Sa sentences na mayroong main or independent clause at dependent clause, ang subject at verb ng sentence ay yung nasa main clause. Sa example, ang the girl ang subject ng sentence at ang knows ang verb ng sentence.
Merong iba pang subject at verb na makikita na nandoon sa relative clause, pero ito ay pawang adjective clause lang na ginamit pang describe sa object ng verb na knows, which is ang the child. Ang relative clauses ay meron ring dalawang klase, ang defining at non-defining. Ang defining na uri ng relative clauses ay yung ginagamit bilang essential na piece of information tungkol sa noun na tinutukoy nito. Gaya ng example, ang relative clause na that you told them ay mahalagang bahagi na karagdagang impormasyon kung aling story ang tinutukoy. Ang non-defining naman ay parang mga side comments lang tungkol sa noun na tinutukoy nito na kung tatanggalin, maa-identify pa rin natin ang tinutukoy na noun. Ang mga non-defining relative clauses ay kasunod ng comma, kagaya nitong which was supposed to be a secret, or nakapaloob between mga commas kung sa middle of the sentence siya ginamit. At yun ang mga kailangan nating maintindihan tungkol sa mga relative clauses. I hope na meron kayong karagdagang nalaman tungkol sa topic na to. Like, share, and subscribe to this channel for more English lessons na Tagalog ang explanations. See you next time. Bye-bye!